Samantala, idol, sa ating balitang sports naman po, tumanggap po ng cash incentives ang nasa 130 po ng mga Region 1 Athletic Association or R1AA meet medalist. Sa lungsod po ng Dagupan, pinangunahan po ni Dagupan City Mayor Belen Fernandez ang pagbabahagi po ng incentives sa City Hall at bawat medalist, kasama po ang kanilang mga coaches at trainers ay tumanggap po ng tigpa 5,000 pesos sa kada gold medal, 3,000 kada silver medals, at 2,000 pesos naman para sa bawat bronze medal na kanilang inuwi. Naiuwi din ng lungsod po ang nasa 34 na gold, 24 na silver at 48 na bronze sa mga sports na arnis, chess, gymnastics, basketball, taekwondo, wrestling, swimming at iba pa. Siniguro naman ng LGU ang patuloy na pagbibigay ng suporta sa mga atletang Dagupeno. IFM News. IFM News. IFM News.